Ang gunti. Oh, look at Ate's unboxing. I-handle with Kerming pamabuklat mo, che. Pota ma-trendy ka. Okay. Ay, no, later. Nano ya kaya? Kasi siya na pamuning pamuklat natin. Hindi na ito mabubukas. Buksan ayaw ata. Ayaw. Wow! O, tingka pambuklat. Tingnan ang Bakit may siya? Bakit may? Bakit may? Kanyan may? Yay! O, lang anding. Okay. Secret na. Kuha mo yung tissue si Ate Lolet. Tissue. Iyak na yan. Oh, tissue, bebe. Kuha mo tissue. Ano kaya yan? Grabe naman yung pamamalot dyan. Ay, tijan ni Dyan lang dyan. Diyos ko, karago na baka balon. Maingit si Maminday dyan. Ayaw na kanyan. Wala yung kita kay balot box yung mga eh. Tissue, iyak na yan eh. Mag-speech na yan. Karton lang yata eh. Teka. Ate, handle with Oo, hindi yan. Babox lang yan. Ay, ako, Lola. Ay, naniyabuklat. Sisi mo, Lola. Ate, Oh, sige. Sige pa, ate. baka mamaya sabi ka rin anak na kanya. Ija. Yay! Tingnan ba yung cellphone? Oh, mag-speech na ka. Okay, sige na kayo, si Lolet. Sabi ko ulit, bigyan ng tissue yan. Bebe. O, bigyan ng tissue yan. Quiz ka pa mo. Salamat. Oh. Uri nga anak. Si Lolet, baka umalsak mo.